So mga kamarkal, gusto mo bang magkalaman ng Gcash at PayPal mo this 2020 po by just solving captchas and answering service po mga kamarkal and by referring friends po mga kamarkal? Opo. So kung gusto mo nga pong malaman po mga kamarkal, panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo po mga kamarkal na opo. So, yun, hey, what's up po mga kamarkal, no? So, maligayang pagbabalik po mga kamarkal. Welcome back again po sa aking YouTube channel po mga kamarkal, no? Opo. So, panibagong video na naman po ang aking isi-share at ituturo po sa inyo po mga kamarkal, no? Opo. So, mga kamarkal, gusto mo bang magkalaman yung Gcash at PayPal mo this 2020 po by just solving captchas and answering service po mga kamarkal and by referring friends po mga kamarkal? Opo. So kung gusto mo nga pong malaman po mga kamarkal, panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo po mga kamarkal na opo. So ngayon po mga kamarkal, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe po mga kamarkal na opo. Yan po, search mo lang po Miracle PH po mga kamarkal na opo. Then consider subscribing na rin po mga kamarkal and turn on na rin po yung notification bell na nasa gilid ng subscribe button para ma-notified ka po whenever I upload i-video po mga kamarkal na opo. So dito po sa ating YouTube channel po mga kamarkal is meron po tayong mga uploaded videos dito po tungkol sa paano magkalaman ang ating Gcash, PayPal, Paymaya, paano tayo magkaroon ng free load, free diamonds, at paano tayo kikita ng pera online po mga kamarkal na opo. So nga po mga kamarkal, kung gusto mo pong bumisita sa aking YouTube channel, ibisita lang po kayo doon. Then don't forget to like, then comment sa baba, and share na rin po yung video yung napanood po mga kamarkal sa iba para makatulong na rin po kayo sa kanila po mga kamarkal na opo. So nga po mga kamarkal, before tayo pupunta sa ating video, magsha-shoutout na po muna tayo po mga kamarkal na opo. So shoutout kay Kirk Abalos, shoutout kay Johnson's PH, at kay I am Brian Walking Palinlin. So shoutout po sa inyong tatlo kamarkal, no? So kung gusto mo pong ma-shoutout po mga kamarkal, comment lang po kayo sa baba at abangan niyo po sa susunod kong video at isa-shoutout po kita doon po mga kamarkal na opo. So yun na po mga kamarkal, promote ko lang po itong channel ni Johnson's PH po mga kamarkal, ilalagay ko na lang po dyan. Yan po mga kamarkal, subscribe na po kayo sa kanya po mga kamarkal na opo. Again po mga kamarkal na opo, huwag niyo pong kalimutan yung ating dalawang videos na may pag-giveaway po mga kamarkal na may pag-giveaway po na free load po mga kamarkal na opo. So ang unang videos po mga kamarkal is ito po mga kamarkal na opo. So inilagay ko na po yung mechanics sa mismong video at saka sa comment section po sa baba po mga kamarkal na opo. At itong pangalawang video po natin mga kamarkal, which is ito po mga kamarkal na opo. So inilagay ko na rin po yung mechanics sa mismong video at saka sa comment box po natin sa baba po mga kamarkal na opo. So nga po mga kamarkal, panoorin nyo na po yung dalawang videos po natin at makisali na po kayo sa ating pag-giveaway po mga kamarkal para makapag-pick na po ako ng winners po mga kamarkal na opo. So nga po mga kamarkal, huwag na tayong patumpik-tumpik pa, huwag na natin itong patagalin itong video na to at punta na po tayo sa mismong video po natin ngayon po mga kamarkal na opo. So, ang video or ang site na aking tinutukoy po mga kamarkal is ito pong kapsa.com po mga kamarkal na opo. A simple way to enjoy your cup of tea po mga kamarkal na opo. So, scroll lang po tayo sa baba. Yan po mga kamarkal, yung about sa kanilang website po mga kamarkal na, which is itong kapsa po mga kamarkal. Then, ang kanilang features po mga kamarkal is number 1, captcha solving, solve captchas for fun. Number 2, surveys, answer surveys. And number 3, referral program po mga kamarkal na opo. So ito po yung kanilang blog post po mga kamarkal, yung about sa what is captcha, captcha is a better alternative. Yan po mga kamarkal na kung gusto mo pong makita yung vlogs po nila mga kamarkal, click lang po ninyo yung see more vlogs po mga kamarkal na opo. Yan po mga kamarkal, copyright 2020 po to, all rights reserved po mga kamarkal na opo. So nga po mga kamarkal, kung wala pa po kayong account dito, mag-register na po muna kayo dito po mga kamarkal na opo. So click lang po natin tong tatlong horizontal lines na nasa ibabaw. Yan po mga kamarkal, at click lang po natin tong register po mga kamarkal na opo. Yan po, click lang po natin yan. So yan po mga kamarkal, dito po enter your full name po mga kamarkal, your username, desired username po mga kamarkal,
then your email po, then your password po mga ka-miracle na, opo, then confirm password po mga ka-miracle na, opo. So dito po mga ka-miracle, kung may referral code po kayo, is pwede nyo pong ilagay dito yung referral code nyo po mga ka-miracle na, opo. So kung gusto niyo pong gamitin yung referral code ko po mga ka-miracle, is ilalagay ko na lang po sa baba. Pero di ko po kayo pinipilit ka-miracle na gamitin niyo po yun. Pwede rin po kayong maghanap ng ibang referral code sa ating comment section kung may magko-comment po ng referral code saka sa website na po ito mga ka-miracle na, opo. Then pagtapos ng ka-miracle, is click nyo lang po itong I accept the terms and condition. Then yun po, mag-sign up na po kayo dito po mga ka-miracle na, opo. Sira po mga ka-miracle, mag-login lang po ako dito at babalikan ko po kayo pagkatapos ko pong mag-login po mga ka-miracle na, opo. So ito na po ang kanilang main dashboard po mga ka-miracle na, opo. Available points, meron na po akong 1 point. The total withdrawals is 0. The total referral points is 0 po mga ka-miracle na, opo. So yan po mga ka-miracle. Dito naman po sa baba mga ka-miracle, is dito nyo po makita yung referral code, which is ito po. Yan po mga ka-miracle. Ito rin po yung referral link nyo po mga ka-miracle na, opo. So pwede nyo po yung i-copy po mga ka-miracle na, opo. Then share po sa iba para makatulong na rin po kayo sa kanila po mga ka-miracle na, opo. Punta tayo dito sa tatlong lines na po ito mga ka-miracle na, po ulit. So yan po mga ka-miracle. Yan, ito po ang kanilang ways of earnings po, which is in solve captcha, surveys, at saka yung referral po mga ka-miracle na, opo. So punta muna tayo dito sa kanilang solve captcha po mga ka-miracle na, opo. Click lang po natin yan. So yan po Mga ka-miracle, solve as many as you can. So solving captcha is the primary goal we want to implement in this application. And this is also the best way to earn your points. Remember, this is unlimited with a 60 seconds interval if you have correct answer po mga ka-miracle na, opo. So meron po silang 60 seconds po mga ka-miracle before po mag-refresh ng new captcha po mga ka-miracle na, opo. So kung gusto niyo pong basahin yung ka-miracle, basahin niyo lang po yan po. Opo, no? So ito po yung kanilang captcha po mga ka-miracle na, opo. So magsusolve lang po tayo ng captcha. Ita-type lang po yung letters na nandito po mga ka-miracle. Yan po. Then isi-solve lang po natin. Small letter G, T, T, U, M, T. Then submit po natin mga ka-miracle na, opo. So yun po mga ka-miracle, you earn 1 point po, no? So answer is correct. Please wait for the next captcha in 60 seconds po mga ka-miracle, no? Which is 1 minute po mga ka-miracle bago po mag-refresh yung new captcha po mga ka-miracle na, opo. So hintayin lang po natin yung seconds na po na matapos at magsusolve again po tayo ng last captcha po mga ka-miracle na, opo. A few moments later. So yan na po mga ka-miracle, tapos na pong mag-countdown po mga ka-miracle, no? Yung refresh captcha na po mga ka-miracle. So sagutin lang po natin to ulit. Ngayon D 3ZF 7R. So submit. Yan po mga ka-miracle, you earn 1 point po. So another captcha in 60 seconds po mga ka-miracle na, opo. So punta ulit tayo dito sa 3 horizontal lines po dito sa taas po mga ka-miracle na, opo. So click lang po natin tong surveys. Okay, so yun po mga ka-miracle, survey is coming soon pa po raw po mga ka-miracle na, opo. So wala na po muna silang survey sa ngayon po mga ka-miracle. Ewan ko po, magka-coming soon pa po raw. So yun po mga ka-miracle, meron po silang Facebook, which is itong captcha. Then you can email din po mga ka-miracle sa kanila po kung may mga tanong po kayo dito sa kanilang site po mga ka-miracle na, opo. So punta ulit tayo dito sa 3 horizontal lines. Then punta tayo sa dashboard po mga ka-miracle na, opo. So ang tanong po dito mga ka-miracle, paano po tayo makapag-withdraw po dito mga ka-miracle na, opo. So kita nyo naman po itong withdrawal na word po. Click lang po natin yan po mga ka-miracle na, opo. So total remaining balance po mga ka-miracle, yung akin po 0.002 USD po mga ka-miracle. Conversion to 1,500 points equals $1 po mga ka-miracle, $1 po mga ka-miracle. So in Philippine currency, 0.100 po mga ka-miracle. Then currency rate is $1 is equivalent to 50 pesos po mga ka-miracle na, opo. So dito po mga ka-miracle, sa minimum withdrawal po is $2 po mga ka-miracle na, which is itong PayPal, Bitcoin, e-load, at saka Razer Gold po mga ka-miracle na, opo. So dito naman po sa Palawan Express po mga ka-miracle, kung gusto niyo pong mag-withdraw via Palawan Express, pwede po kayong makapag-withdraw with a minimum withdrawal of $5 po mga ka-miracle na, opo. So ito po yung kanilang business hours po mga ka-miracle. The payments are made within 5 to 15 business days, Monday to Friday only, right after the administrator checks your account. Everything you earn will be yours, no strings attached po mga ka-miracle na, opo. So available lang po sila mga ka-miracle within Monday to Friday po mga ka-miracle na. Saturdays and Sundays are not available po sila mga ka-miracle na, opo. So dito naman po sa withdraw histories, dito nyo po makikita kung kailan ko po kayo nag-withdraw, then yung amount and type of payment, then yung status nyo po mga ka-miracle na, kung approved na po ba or pending po mga ka-miracle na, opo. So yan lang po yan mga ka-miracle na, opo.
So dito naman po sa referrals po mga ka-miracle, another ways of earnings din po nila ito. You will earn extra 25 points if you have an activated referrals. To activate the referral, contact the person you refer and let them solve 200 captchas. For more information about referrals, so read it here. So before pa kayo makapag-receive ng 25 points po mga ka-miracle, is kailangan nyo na po munang makapag-solve ng 200 captchas yung na-referred po mga ka-miracle bago pa kayo makapag-receive ng points po mga ka-miracle na opo. So yan na po mga ka-miracle, yan na po yung referral code niyo po mga ka-miracle, pwede niyo pong i-copy yan po, opo. So kung may tanong po kayo dito, gulang po kayo sa frequently asked questions po mga ka-miracle, opo. So dito na po nakalist yung kanilang mga questions na nasa inyong brain po mga ka-miracle na opo. Yan po, dyan na po yan lahat po mga ka-miracle na opo. So Guys po mga ka-miracle, yun lang po muna. Dito sa capsa.com na site na po ito mga ka-miracle, no? Wherein we can earn points and withdraw money po mga ka-miracle, no? At kikita pa tayo ng pera dito po mga ka-miracle, no? Opo. By just solving captchas and service po mga ka-miracle, no? Opo. So hope po mga ka-miracle na tulungan ko po kayo sa video na to. At nagustuhan mo nga to mga ka-miracle, don't forget to like, comment, share na rin po mga ka-miracle para makatulong na rin po kayo sa kanila po mga ka-miracle, no? Opo. So disclaimer lang po mga ka-miracle, di po to sponsored ni capsa.com po mga ka-miracle, or di ko po siya i-promote po mga ka-miracle. Gusto ko lang po talagang i-share at ibahagi sa inyo po mga ka-miracle ang nalalaman ko po tungkol sa site na po to mga ka-miracle na opo. So yan po mga ka-miracle, stay home lang po sa inyo, stay safe lang po kayo dyan. Then salamat sa panonood nitong video na to, and God bless po sa inyong lahat po mga ka-miracle, no? Opo. So see you po sa ating susunod na video po mga ka-miracle, and yun po, bye bye po.